Hindi ako lalaki, ha? Babae po ako. Bubog ka sa tubig, ang paa ay nabasa. Kaya, roxicles. Yung husband ko is cranky. Pagod na pagod, wala sa mood. I'm talking to myself, Mom. As usual. I hope you're answering yourself. Yeah, and you're not allowed of salt. They don't give you salt. Good morning, Philippines! Good morning, guys! Today is Tuesday. And alam ni Habs na alis ako. Punta lang kami sa bahay early in the morning. 7 something na. You kisses. You give mama kisses. You did give mama kiss. You just did. Oh my God, alam niya na aalis ako, guys. I don't know. Parang feel niya. So, nakalock yung gate. Pumunta ako dito para mag-ready. Sumunod, and then naging labi-dabi. Ayaw niya. Gusto niya maglabi-dabi sa akin. Isama kita? Do you wanna go with me? Do you want to go? Do you want to go? Ito yung life ko, guys. With my little baby boy. Nakakasad iwan. Kasi sobrang loving. Uy, kinuha ko. Sana ganito lahat ng tao. Loving. Walang sinasabi. Quiet lang. Good morning sa inyo lahat dyan. Good morning. Okay. Kahapon sana ako aalis. Kahapon sana ako doon, diba? Pero hindi ako natuloy. Hindi ko tinuloy. Kasi, diba, yung ubo ko, grabe, paglilinis dito sa bahay, doon sa labas ng bahay, you know, yung mga gawaing bahay dito, so hindi pwede iwan. So, yun yung mga nangyayari. Maglagay lang tayo ng konting fonda. Yung foundation na gamit ko, guys, is gustong-gusto ko. Yung palagi kong dinadala. Kung punta ako sa punta ako sa isang bahay, kahit anong mga gawin ko, gusto kong mag-makeup, yung gamitin ka talaga is itong Wet n Wild. Yung bagay sa skin ko is yung medium dark. Yun yung sa skin ko. Ano daw, may nag-message ba? Sabi pa niya, nasty daw. Kasi may bungot daw ako dito. Dirty, nasty, nice looking. Ano magagawa ako? Natural yan. Nature yan sa katawan natin, di ba? Yung iba nga dito, parang lalaki. Yung kapatid ni Tami, parang lalaki. Daming bungot at kailangan niyang i-shave everyday. Paminsan, hindi niya ma-shave. Kita talaga. Para talaga siyang lalaki. Hindi lang yung kapatid ni Tami. Ang dami kong nakikita, no? Na ganon. Na maraming bigote na babae. May mga babae na mabigote. Yung lalot na dito sa Amerika, ay ang kapal ng mga buhok nila, guys. Yun. Parang anong nasty doon? You know, natural na yan sa katawan natin. Anong pangit doon? You know, daw nasty. Not nice, you should clean your face. Like, what the heck? It's just life. It's our body. Matagal-tagal na yun. Doon sa ako, sa food time ko, diba, nag-ASMR ako, and then, nakikita yung, kasi sometimes, ASMR close-up. So, nakikita ito. And, sa lahi kasi namin ng father ko, yung auntie ko, may mga bigote dito. So, kalahi namin. Hindi lang ako. Hindi ako lalaki, ha? Babae po ako. So, yun. And, paminsan talaga, no? Hulo. Paminsan talaga yung mga tao, no? Yung parang, ano ba? Ano bang gusto mo? Misty, are you calling me? Si Misty, guys, ang ingay. Hindi man siya nagbabark, pero yung noise niya is parang nakakatawa tong si Misty talaga. So, alis lang ako, guys. Punta tayo sa isang bahay. Ito yung mga gamit ko. Alam nyo, nagloko itong camera ko. Diba I told you na
Gustong gusto ko yung cherry blossom na kahoy, ganun. Pero guys, when I was cleaning yesterday, nakalimutan ko na meron pala akong kahoy sa gilid. Sa bahay namin, yung sa boundary ng kapitbahay namin at sa amin yung kahoy na yan. Pero nakalimutan ko na meron pala. You go, Pi. Go, Pipi. Tignan nyo to. Kaya pala, para kang baliw kasi nilalaro mo yung medyas ko. Where did you get this? You got this from my bag, huh? You did? You get that from my bag? Why you get this from the bag? Why you get it? Look. This is my medyas. This is Mama's leaving, you know? Mama's leaving, you know? Mama's leaving, Mama. Mama's leaving, Mama. What, are you ready to see Dada? Are you? Anyway guys, alis na kami. Meron ako lahat dito. Laptop, charger, everything. Camera, charger, like that. Okay. I'm good. Stop being annoying, huh? Stop. Ay, nako. Hindi tamo pang dalhon, Ron. Hindi talaga mo pang dalhon. Ipangbilin ko kayo. Very maingay. Oh, hindi naman maingay. Annoying. Takot sila i-ano ba? Takot sila iwan, guys. Ay, nako talaga. Meron ba akong ano dito? Tingnan nga natin kung... Wala. I have to stop for gas. So, ngayon, bago tayo alis, itapon natin yung basura para bukas ready to pick up. Yeah, para bukas ready to pick up. And I have to charge my... cell phone. Okay, you stay here and you be a good girl. I'll be right back. Hello, baby. Kapagod. I have to shut the garage. Close it. Close the garage. And let's go. River Rocks. Hi, mates. Hi, Misty. Yan si Misty. Hi, baby. You're a good girl. Are you being a good girl? Okay. Let me shut the garage off. And text Tommy. La bandera si Gloria. Lumubog ka sa tubig, ang paa ay nabasa. Gloria, roxicles. She's listening to me. Excuse me. Gloria, la bandera. Gloria, la bandera. Right, Rox? Roxy's huffing and puffing for no reason always, oy. Why is that, Rox? Is that nervous, Rox? Are you nervous, Rox? Oh, traffic na diring dapita ang traffic. Traffic na diring dapita ang traffic. Traffic na guys. Hold on guys, traffic. Lapatay. Ang pulis daghagidakop. Ang pulis daghagidakop. Gidaghagidakop ang pulis daghan kayo gidakop. Daghan kaayo gipang dakop ang pulis. Mauna sa inyo lagi. Maunay giingon nga sige pa mo. Dirise. Ano man gud ning pulis sige pang dakop ay? Ngano man gud na sila nga nagtarong matong drivera. Kumo to gibuhat nga mali. Bakit kaya tinanggap? Bakit kaya ini-stop? Okay man yung driver na nag-drive yun. Ano ang problema? Baka yung light niya is patay. Kasi ang daming, yun siya. Yung tail light niya is isa lang yung on. Patay yung isa. Dakpin kasi dito guys. Dakupin dakpon kasi kayo sa pulis. Anong tanggaling sa dakpon ay? Yung dakpin. Yan, Tagalog yan, dakpin, di ba? Dakpin kayo kasi ng pulis kapag yung light nyo, yung
yung mga ganon, kapag isa is okay, yung isa is patay. Itong truck driver na to kaloka. May mga pulis din na sobrang bait na ano, mabait sila ba yung warning, ganon. Bigyan kita ng mga 1 week, kailangan mo yung ayusin. Ganyan. Dapat ayusin mo yan, mga 1 week or 2 days. Yan. Ayusin mo yan. Yan. Mga ganon ba? May mga ganon na pulis. Pero yung iba, walang patawad. Hindi mo yan inatiman. Bigyan kita ng ticket. Mahal pa naman ang mga ticket ngayon dito. Dami tumawag. Huwag mong galawin yung computer ko stable May importante yung ginagawa yung computer. Sabi ko, hindi naman ko yun gagawin. Hindi ko yun galawin, oy. Bahala yung computer mo. Takot siya kasi importante sa trabaho kasi yun. Kasi baka ang sa isip niya baka tanggalin ko yung power. Nag-download yun. Dito na ako. Kanina lang ako dito, guys. And kumain na kami ng lunch kasi si Tami may dalang lunch. And yun, punta na siya sa trabaho. Ako din, punta na ako sa nursing home. So yun lang yun. And naghanap ako ng damit, ng damit kasi magdala ako ng damit ni Bianan pero wala akong bag. Ano bang gamitin ko dito? Maybe I have to get this bag. Tom is here, guys. Say hi, Tommy. Tired? Look at that, guys. He's tired. Yung husband ko is cranky. Pagod na pagod. Wala sa mood. Sobrang pagod. Yun, trabaho pa more. Alis lang ako, guys. Punta ako sa biyanan ko. And the two of you stay here, okay? The two of you stay here. I'll be right back. I will go back here 5 o'clock, okay? Nag-dinner na yung biyanan ko, guys. Look at that. Her dinner is... She's looking at right now, the camera. It's pasta, chicken, and string beans. Whose dinner? Your dinner. Oh, my dinner. Oh, That's your dinner. oh that's my dinner there. It looks nicer there. And it's coffee. It looks nicer in the camera, right? Ako din, aalis ako. Papunta na yun dito yung sister-in-law ko. Papunta na siya dito. And, ay, ako din, aalis ako after. Pagkatapos niya kakain, aalis ako kasi nag-defrost ako ng steak. So, yung steak is dapat lutuin. I'm talking to myself, Mom. As usual. I hope you're answering yourself. Yeah, and I'm talking to myself like I'm gonna cook later. Remind myself. Yeah. Yes, so yun. And she's having her dinner. I'm just going to cook that steak. I defrost steak. Mm-hmm. So it's probably now it's really like It's soft now. yes, soft because it's the house is hot. Yeah. Mhm. Yeah. So yun, guys. And my mother, she likes this. Any fruits, I think mango, apple, peaches, or pear. She liked this. And she like dessert. You love dessert, Mom, right? You like ice cream. You like Yeah. yeah. You can take those home. No, I'm good. So what's your favorite ice cream? I know what's your favorite. Chocolate. No, that's not your favorite. Hmm. Ice cream? Ice cream? Yeah. You like vanilla. You like vanilla. No. Vanilla ice cream. Chocolate is my favorite. Okay. Okay. She likes okay. She knows now. It's her favorite, not my favorite. So hopefully she get out next week. Hopefully. That's why I kept telling her she have to eat. Even though the food is hindi siya masarap, she need to eat. Oh, you're talking to yourself? Yeah. You forgot that I vlog? That's your what? Vlog, video. She forgot, guys. Nakalimutan na naman niya. What are you doing? That's milk? Well, I'm looking, you see, this was salt. No, that's But it's milk. not. It's empty already. You're not allowed of salt. They don't give you salt. You're in dialysis. You remember dialysis people no salt. They don't give you salt. It's not good for you. You don't have tissue here.
Don't have very much of anything here. Yeah. But keep eating, okay? Slowly. Yeah. Well, this one. You get a reward after you get a reward. Fruits. I will talk to you na lang later. Pakainin ko muna to and yeah. Para alis na rin ako. Look at my face. Yeah. It's long. Look at my face. Yeah. It's elongated. Oh, And look at the one next to you. yeah, I'm gonna blur your face. Yeah. They cannot see you. Just my ugly face. Huy, where are you going? Kalok ka na. What are you? Hey, right here. Aray, ginoo ko. Aray, pagkabuang gini mo ba? Ambak, magagalit. Ambak, pinakalit. Pipi, go Pipi. Go, tignan nyo. Tignan nyo si Misty. Pipi, Roxy. Roxy? Rock, let's go. I know you miss me. I know you miss me. I know you miss me. You're so hairy na, baby. Baby. You go, Pipi, na. You go. Nakikinigan itong mga tinuha ko eh. You too. Good girl, mates. Okay, let's go inside. Let's go in. Hi, guys. Kararating ko lang. Yup. Tayo, nag-bake. Mag-bake ako, guys. Mag-bake tayo ng steak. Meron na natin steak. Tignan ko lang to siya. Seasoning. Na-miss ko tong steak. So, yun. And, so, nilagyan ko siya ng Montreal Steak Grill Mates. Yan. And then, powder garlic. And, huwag niyong lagyan ng asin. Kasi, yung steak na pang ito siya, guys. Ito siya. May dalang salt na yan. Ibibig ko siya dito sa baking tray ni Tammy. 400 degree. Tignan na lang natin kung ilang minuto or oras. Kasi gusto ko talagang dead na dead ito eh. Yung tray na to, guys, alam nyo ba, nilagyan ko siya ng tubig sa ilalim para hindi siya mag-dry out. Yun. Hay, pakainin ko pala tong mga aso. Hoy, mga aso! Kakain na ka, Jo. Ubo ako ng ubo and hindi ako makastop. Kapag mag-start na talaga ako mag-ubo, yun. Yun na talaga. Wala nang katapusang ubuhan. Ubo ng ubo. And yung biyanan ko, sabi niya, ay, Makati naman itong ko. Lalamunan. Naging Makati yung lalamunan. Yan, nagkikinig sa aking ubo ng ubo. Natakot ako, guys. Takot ako. Baka magkasakit din ito dahil sa akin. Nakakaluka naman. Pakainin ko muna itong mga aso, guys, ha? Anyway, 8 o'clock na, guys, at hindi pa ako kumain. Hindi naman ako gutom. Kasi, alam na, yung lunch ko is madami with Tammy. Kumain na ako kanina with Tammy. So, yun. Late yung dinner natin, guys. Tignan nyo, guys, 9:30 na ng gabi. And ito yung steak ko dyan, alak. Binobroil ko na siya kasi ang tagal kasi. So, yun, binobroil ko na siya para magka-brown. Kasi gusto ko yung mas brown yung outer part. And then, binibake ko siya ng mga 30 minutes. So, for sure, luto na yun. So, ngayon, binobroil ko. Para okay naman siya, diba? Low min yung kakainin natin. And yung steak. So, yun. I-flip ko lang ito, guys. I-flip over. Let's flip this over. Nilagyan ko siya ng tubig, guys. Yung broiler na pan. Nafe-feel ko yung steak. Kahit matagal-tagal na siya rin. Usually, yung steak, nilagay mo sa oven, usually para siyang tough yung meat niya. So, ito, ginanon-ganon ko, siya, yung soft or moist kasi sa tubig. Yung tubig naglagay ng moist So, naghanap ako ng Tabasco kasi mahilig ako sa Tabasco. So, this time, hanap tayo ng Tabasco. Ang daming salad dressing ni Tammy sa baba dito. Kaluka talaga to si Tammy, no? Yung parang pati yung sister-in-law ko, yung kapatid niya na kung saan pupunta yung biyanan ko. Naluluka na sa kapatid niya kasi walay tayo. Wala so yun. Ito na siya, guys, loko. Sobrang,
Soft niya, oh. Hi guys, matulog na ako guys kasi alas 11 na malapit. Yeah, 10:51. 10:51 na ng gabi and I have to go to sleep. Tami late siya ngayong gabi. And thank you all guys so much. Meron tayong clip sa cellphone, okay, reminder. And thank you guys. I will see you guys sa susunod na mga vlog. Thank you. Bye. Good night guys. Good night.